Ang mga halaman ay tunay na nakapagbibigay buhay sa kapaligiran, lalo na para sa ating tahanan dahil sa taglay na ganda nito. Kaya sobrang daming tao ang nagtatanim at nag-aalaga ng mga halaman kahit saang panig man ng mundo. May mga benepisyo rin itong dulot para sa ating kalusugan dahil sa nakapagbibigay ito ng malinis na hangin at malamig na temperatura. Ngunit sa kabila ng kahali-hali ng taglay ng mga halamang ito ay maaari rin ito makapagbigay peligro sa ating kalusugan at buhay kung ito ay mapaglalaruan at makakain, sapagkat ang karamihan sa mga paborito nating halaman ay mayroong tinatawag na defense mechanism at nagtataglay ng matinding lason o dagta na maaaring sumira sa ating balat at ilang mahahalagang parte ng ating katawan. Kaya naman sa video na ito ay aalamin natin ang mga halamang delikado sa tao at alaga nating hayop kung ito ay mapaglalaruan at kanilang makakain. Kaya ang mga halaman na ito ay dapat na nating alisin sa ating tahanan o kaya naman na ilayo sa ating tahanan upang hindi ito makapaminsala. At bago tayo magsimula ay pakipindot mo muna ang subscribe button at bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Number 7. Sago Palm. Marahil ay nakakita ka na nito sa mga parke o hindi naman kaya ay makikita rin ito sa mga garden ng mga mayayaman. Isa ito sa napakagandang ornamental at lucky plant, ngunit lingid sa ating kaalaman ay bawat parte ng halamang ito ay itinuturing na poisonous para sa tao at mga alagang aso at pusa, lalong-lalo na ang mga bunga nito. Kapag nakakain ang alagang aso o pusa ng kahit anong parte ng halamang ito, ay maaari itong magsanhi ng sakit sa bituka o gastrointestinal irritation, pagsusuka at liver failure na pwedeng mauwi sa kasawian pag hindi agad naagapan. Sobrang delikado rin ito sa mga batang paslit sapagkat ang mga dahon nito ay nakakatusok na maaari makasundot ng kanilang mata. Kaya naman ipinapayo na itanim ito sa labas ng tahanan. Number 6. Pothos Plant. Popular ang halamang pothos plant dahil ito rin ay itinuturing na lucky plant ngayong year 2024 bilang swerte sa pera at may scientific name itong Epipremnum aureum. Ngunit kahit lucky plant ito ay dapat mong malaman na hindi ito swerte para sa alaga nating mga hayop at maging sa ating kalusugan. Kaya huwag na huwag itong susubukang kainin dahil ang halamang ito ay may hatid ding peligro. Kapag nakain ng pusa o aso ang mga dahon ng halamang ito, maaari rin magsanhi ng irritation sa lalamunan at pamamaga ng bituka ng alaga nating hayop. Mas mainam na gawin itong hanging plant o isabit sa harapan ng bahay upang maiwasan itong maabot ng mga bata at mapaglaruan ng mga alaga nating hayop. Number 5. Aglonema. Itinuturing itong lucky plant sa kultura ng China, ngunit sa kabila ng pagiging lucky plant ay isa rin ito sa nakalalasong halaman dahil may taglay itong calcium oxalate. Ang calcium oxalate ay karaniwang matatagpuan sa mga bahagi ng halaman tulad ng dahon, puno at ugat. Kapag ang halamang ito ay kinain o nginuya, maaari magresulta ito sa pagkakaroon ng mga sintomas ng pangangati, pamamaga at kirot sa bibig, lalamunan at maging sa ating tiyan. Dahil dito, mainam na mag-ingat at siguruhing ligtas ang lugar kung saan ito itatanim, lalo na kung may mga bata o alagang hayop na maaari mapaglaruan o makain nila ang mga bahagi ng aglonema dahil ang lahat ng parte ng halamang ito ay may taglay na calcium oxalate. Number 4. Alocasia. Ang alocasia ay mga halamang tropikal na may makapal na tangkay at malalaking dahon na kamukha ng tenga ng elepante o paa ng mga pato. Dahil sa kanilang hugis at laki, perfect na pang display ang alocasia dahil sa malalaki at magandang dahon. Ngunit kung kayo ay may alagang hayop at bata, ay marapat na ilabas o ilagay ito sa mataas na lugar kung saan hindi maaabot dahil ang lahat ng parte ng alocasia ay nakalalason. Ang mga dahon ng alocasia ay naglalaman ng calcium oxalate at ang itsura ng calcium oxalate sa ilalim ng microscope ay maliliit at matutulis at matatalim na tulad ng karayom. Ang mga kristal na ito ay maaari magdulot ng irritation sa balat at mata kung mahahawakan ng hindi tama. Dapat iwasan ng mga bata at alagang hayop ang halamang ito dahil sa nakalalason ang lahat ng parte ng alocasia. Number 3. Philodendron. Maraming iba't ibang mga variety ang philodendron at marami sa mga ito ay inilalagay sa loob ng tahanan. Ang mga philodendron ay may iba't ibang uri na kakaibang hugis ng dahon at kulay.
Mukha lang na hindi nakalalason ang philodendron, pero mabagsik din ito dahil may taglay itong rhaphides. Ngunit base sa pagsasaliksik, nalalabas ang sintomas nito sa tao o hayop kung marami ang nakonsumo. Gayunpaman ay lubhang delikado pa rin ito para sa mga bata at hayop kung mapaglalaruan, sapagkat labis na maaapektuhan nito ang sikmura at magkakaroon ng seryosong allergy. Number 2, Peace Lily. Isang popular na low-light houseplant ang peace lily, at ang halamang ito ay nakalalason lamang kung maraming dahon ang na-ingest o nakain. Hindi gaano nakapagbibigay ng allergy sa balat ng tao ang mga dagta o katas nito kung huhugasan at sasabunin agad ang parteng nalagyan ng dagta mula sa peace lily. Kung mayroon kang mga alagang hayop o maliit na bata, ay pinapayo na ilagay ito sa mga bookshelves o mga divider at lamesa o sa matataas na lugar na hindi maaabot ng mga bata at mga pets upang maiwasan ang peligro at upang magamit mo pa rin ang iyong peace lily bilang palamuti sa loob ng tahanan. Number 1, Dieffenbachia. Ang mga klase ng Dieffenbachia ay nabubuhay at lumalaki sa lowlight na di kailangan ng direktang sikat ng araw. Kaya naman, napakaraming plantito at plantita na inilalagay ito sa loob ng tahanan at talaga naman nakapagbibigay ito ng tropical vibe bilang palamuti sa loob ng bahay. Ngunit sa kabila na angking ganda ng halamang ito ay mabagsik ang taglay nitong defense mechanism. Tinatawag itong dumb cane dahil literal na magiging dumb o mawawalan ng abilidad magsalita dahil sa mga sintomas na matatamo kapag ito ay nakain o natalsikan ng katas nito sa bibig. Ang katas ng dumb cane ay may taglay na oxalate rhaphides na tila maliliit na kristal na karayom. Kung titignan ito sa microscope, ang dagta ng dumb cane ay nakasusunog ng balat ng tao na mas maaaring lumala kung tatamaan ito ng sikat ng araw, at nagsasanhi ito ng pamamaga ng dila at ito ay sapat na upang harangan ito ang hangin sa ating lalamunan. Maaari rin makabulag at bumawi ng buhay ng mga tao at mga alagang hayop ang halamang Dieffenbachia kapag hindi ito naagapan. Ipinapayo na alisin na agad ito sa loob ng inyong tahanan at mas mainam na ilipat ito sa likod ng bahay o malapit sa mga bakod kung saan hindi ito magagalaw ng mga bata at alagang hayop. Ang mga halaman ay may mga buhay, kaya normal sa kanila ang pagkakaroon ng defense mechanism sa anyo ng mga nakalalasong likido sa kanilang katawan, dahil ito ang kanilang paraan upang hindi sila galawin o katakutan sila ng ibang mga hayop. Ugaliin din magsuot ng mga protective gears para sa mata kung puputulin o kukuha ng specimen ng mga halaman upang maprotektahan ito ang ating mga mata mula sa mga pagtalsik ng dagta. At huwag na huwag rin kalilimutang gumamit ng gloves upang hindi malagyan ng mga dagta ang ating mga kamay sa pagtatanim ng mga nakalalasong halamang ito. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito at hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyang paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong uploads na video.